itong variant Delta is causing so much scary stories for us. Kaya kung sabi na 4 times more aggressive, more transmissibility is faster than the usual COVID-19, nakakatakot nga. So the best way really is to double the time in the inoculation of people. Yan lang talaga ang paraan natin na and we just hope that what we expected to be coming our way in the coming few days, ang mga bakuna na darating sana. And I ask ating mga babayan na hindi na hintayin kasi ang nangyari sa Indonesia, Malaysia, Thailand, grabe. Parang kumagat talaga ang variant D doon at maraming patay. So they are back to square one. Balik sila sa unang araw ng COVID-19. So doon ang ibig sabihin, huwag kayong explain it in Tagalog. Huwag kayong malulong dyan sa idea na kung tapos na kayo, wala na tayong problema. Kayong nabakunahan na okay. Ang problema, marami pang hindi. Ngayon, itong ayaw magpabakuna, ibigay na lang kaagad doon sa SA3. Doon na sa public kung sinong gusto. Yung ayaw magpabakuna sa listahan, wala. Eh di ayaw nila, ibigay natin sa iba para makatulong. Ito ngayong ayaw magpabakuna, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong lumabas ng bahay. Kasi pag lumabas kayo ng bahay, sabihin ko sa mga pulis, ibalik ka doon sa bahay mo, you'll be escorted back to your house because you are a walking spreader. Walang katapusan to kung pagbigyan ko lang kayo, mahina ang loob ko dahil iyak-iyak kayo dyan. Ibang istorya ito, Adre. Bayan itong pinag-uusapan natin. Kaya kung ayaw ninyong makatulong by having the vaccines, wag na lang kayo lumabas ng bahay.